What's up, guys? Magandang araw sa inyong lahat. So, welcome back to our YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel to, don't forget to like, Comment, share, subscribe, and click the notification bell para mas updated kayo sa mga susunod na vlog na aming i-upload. So, ang gagawin namin sa araw na ito ay maglalaro kami ng isang sikat na mga games ng mga couple. Ang game na ito ay tinatawag na Totropahin o Jojowain. But with twist. So, ang mechanics ng game na ito, gagawin natin siyang isang girl. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang Meron akong ginawang names ng mga male artists na kung saan dito siya bubunot. Kung sino man ang mabunot niya, sasabihin niya kung siya ba ay kanyang trotropahin or jojowain. Are you ready? Gusto mo jowain mo lang din. Are you ready? Because we are ready. Okay, let's do it. Okay? Bubunot na po siya dito sa aking mahiwagang baul. Hindi ba lahat bro? Depende sa'yo. Okay, first. Oh my God! Sino yan? Will Dasovic. Will Dasovic. Oo, siya yung vlogger. Yung vlogger, yung girl boyfriend niya. Will Dasovic. Totropahin or jojowain? Ako Tropahin na. Kasi yung kahit ako babae hindi ako maatap sa mga balbasarado. Or baka alam mo lang dahil English speaking siya. Hindi mahalata tayo mahina tayo sa inyo. Okay. So yun, si Will Dasovic ko ako naging babae, Totropahin ko lang kasi hindi ako attractive din sa mga balbasarado. At the same time, syempre mag-English. Buti kong mga mathematical problems. Yes, of course. Next! Rafael Rosel. Paano ko na lang, hindi ko kilala eh. Ba't ka naglagay dyan? Hindi ko naman kilala, di tropa na lang. Ano ba yan? Artista sa ata yun, GMA ata yun. Kasi alam mo namang ABCB na ko. Okay, sorry. Tropa na lang Okay, to, hindi ko tropa na. kilala. Next! Busi ko ba yan? Oo, gusto mo yan. Nakalimutan ka na. Next! Rafi Tulfo. Rafi Tulfo. Rafi Tulfo. Jojowain or trotropahin? Totropahin. Kasi pag si Rafi Tulfo, ginawa mo, baka pag may nakaaway ka, mapaaway mo siya. Kung tropa mo, pwede ka magsumbong kay Rafi Tulfo. Oo, Totropahin mo. Hindi. Kasi kapag jojowain mo si Rafi Tulfo, lahat ng problema mo solve sa kanya. Pare ako ito eh. Ako yung tinanong mo eh. Di pala tayo kung magtatanong sa'yo. Okay, sige. Tropa lang, wala pa akong gusto ng jowain. Mamaya, baka ikaw susunod ang pupunutin ko ng jowain. Okay, sige. Next! Jake Cuenca. Ay, ang gwapo niya. Anong magagawa? Laging natutulala. Totropahin or jojowain? Wala nang tanong-tanong, jowa agad. Jowa pag yung naging babae, Jake Cuenca. Hindi naman, sarap siya jowain kasi hindi siya maputi, hindi siya maitim, sakto lang. Hindi siya maputi, si Jake Cuenca. Tapos gusto ko yung pagkaangas na yung bad boy. Ayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ganun. Mga gusto ko. Kung ako naging babae, So, jowain. Si Jake Cuenca. Pasok sa banga, ay klabo. Okay, next! Sam Milby. Sam Melby. Totropahin or jojowain? Totropahin lang. Kaya yung una sinabi ko, ayun, di ba balbasarado sa Milby. Tapos, Hindi kaya. balbasarado siya. Hindi. Ano sabi mo?
Biro lang ako. Nagbibiro lang ako. Wala ka, balbasa. Tapos, si Sam Milby, ay ba't poking dollar dito? Hirapin hindi nun. Kaya tropa lang, pag mga espuso yun, pag mga binigay niyo sa akin is mga spoken dollar, wala tayong magagawa. Tropa lang, ha? So, tropa lang kay Sam Milby. Next! Again, kung ako talaga yung babae ito, crush ko to. Sino yan? Si Jericho Rosales. Jericho Rosales. Jojowain or Totropahin? Jericho Rosales, jojowain ko to. Kasi ano, siyempre artista na siya, di ba? Halos lahat ng mga artista. Pero magaling umakting ka dito eh. Kasi yung mga nanood ko dati ng mga movie, magaling talaga. Lalo yung kung natatandaan yung kapartner niya si Kristen Hermosa. Hindi ko na matanda ko na yung movie, pero Pangako sa'yo! Wow naman! Wow! so yun, Jericho Rosales, kung ako naging babae talaga, Derek Ramsey. Derek Ramsey. Jojowain or Totropahin? Derek Ramsey, pwede mo maging tropa, pwede mo maging tropa. All dark, handsome, may pagka-bad boy. Paano masabi? Derek Ramsey. Totropahin. Okay. Next! Mami ah. Mate, anong mate? Sorry. Mate. Mateo Gutierrez. Jojowain. Kasi ano eh, yung pagka-cute, tapos responsible guy din to eh. Tapos kung matatandaan ninyo, di ba, nasa ano siya? Ano siya? Talo. Parang reserve officer siya. So ibig sabihin, inano niya yung pagka-artista niya para lang pagsilbihan yung bayan. Silbihan yung ating bayan sa mga nanakop. So, pag-i-reveal siya din pasig sa aking kakawir, ulog pati ako. So, Mateo Cherry. Next! Uy, James Reid! James James Reid! Jojowain or Totropahin? Kaya nang sinabi ko, yung mga naunang pinili ko, pag spoken in dollar, wala sa akin jowa. Totoo yan. Kaya James Reid, sorry. Totropahin. Ito maging jowa kasi spoken in dollar. Okay, next! Yolo pas. Ay! Yolo Ako ay isang model doon sa Ermita. Papa King! Ang pantasya ng nakararami. Will you please repeat it? Jojowain or Totropahin? 131% jojowain. Bakit? Siyempre ko ako naman ng babae. Grabe, Papa King. Artista, magaling singer, composer pa yan. Tapos ang gwapo, matangkad, responsable pa. Diyos ko po naman. Paano masabi? Kung ako babae, ay, ano nang tanong-tanong kung niligawan mo ako, baka maniligaw. So, Piolo Pascual is jojowain, 131%. Okay. Next! So, next is Richard Gutierrez. Jojowain or Totropahin? Okay, si Richard Gutierrez. Idol na idol ko to eh. Ganun bata pa ako eh. Oh my God! Si Captain Marvel. Oo, si Captain Marvel. Yun, paborito ko yun. Tapos meron pa siyang yung kinakanta dati sinasabayan ko yun. Oh no! Lakas ng loob. Paano masabi? So yun, idol na idol ko sa Richard Gutierrez. Kaya kung ako babae talaga, I will. Talagang jojowain ko sa Richard Gutierrez. Ang tangkat dito eh. Paano masabi? Ano, ang galing na artista, pwedeng bida, pwedeng kontrabida. So, si Richard Gutierrez, jojowain. Ako na jojowain. Next! Ay! Pag ito naging jowa ko, wala na. Pag ito naging jowa ko, wala na akong gusto jowain. Wow naman! Wow! Kita mo. Coco Martinez! Coco Martinez! Your idol. Idol na idol mo yan. Yung idol ko yan. Ngayon ako, di ba? Ako talaga. Idol na idol ko si Coco Martinez.
Paano masabi? May probinsyano, 3 years or 4 years, natutukan ko yun. So, ang tanong dito is, jojowain ko ba totropahin si Coco Martin kung naging babae? Siyempre naman. Sikado daw ng buhay. Common sense. Coco Martin, naging artista, nag-umpisa sa hirap, director, naging bida kontra bida sa lahat ng mga movie niya na panood ko. So, Coco Martin, diba? So, jojowain si Coco Martin. Next! Okay, Daniel Padilla. Si Daniel Padilla, Jojowain or Totropahin? Si Daniel Padilla may pagkaangas, pero bilib ako sa pagka-gentleman niya pagdating sa babae. Kasi Bola lang yan. talaga nakita ko rin naalagaan niya si Catherine Bernardo. Magaling siya mag-alaga bilang boyfriend. Pero kung ako naging babae, tutupahin ko na si Daniel Padilla. What? Kasi kung naging jowa ko si Daniel Padilla, ang naiingit sa akin. Ayaw mo nun, sa lahat ng babae na kanyang nakilala, ikaw lang ang nakikinig. If ever. Gusto ko tropa lang si Daniel. May tropa ako na kasi gambay ni Daniel. Paano masabi? Kahit di kami artista, syempre nanonood naman kami ng mga balita, di ba? Naalala niyo yung meron siyang nakabangga o nabangga yung sasakyan. Ano ginawa niya? O, binigyan niya pa ng pera yung nakabangga sa kanya ng tricycle driver. Ganun kabay si Daniel. On and off camera. So ako naging babae ako, Daniel Padilla. O, patay. Okay. Enrique Hill. Oh, si Enrique Hill. Jojowain or Totropahin? Magaling siyang sumayaw. Tapos ano, ako yung babae tapos magiging bandi siguro namin puro ano, sayaw. Fuck that bitch. Bitch better hold my fuck me. Maturo ko na sayaw. Kaya yung talagang kung paano sumayaw yung MVP na maturo ko. Tsaka ano yun, si Ricky Hill, Jojowain. Last! Panalong-panalo ka dyan. Oh my God! Panalong-panalo ka Willie dyan, girl. Revillame. Willie Revillame. Bigyan ng jacket at ng cellphone. Hindi ko ako kung tatanungin ako, jojowain o totropahin. Hindi reveal yan. Gusto ko, One eternity later. ako tatanungin ng tropa. Totropahin ko na si hindi ko siya maging jowa. Alam mo kung bakit? Kasi maraming mga tao kapag naging jowa mo isang mayaman, tapos ganun halimbawa may edad na si Kuya Will. Sabihin sa'yo, yung iba, hindi naman natin sinasabi lahat ng pag-iisip ng tao. Pero yung iba lang talaga, isipin sa'yo, materialistic ka, makakapera. Kasi, ang habo lang yan is pera. Pero kung talagang mahal mo naman, hindi mo naman. Pero kung ako tatanungin niya, kung ako naging babae, babae ko si Kuya Will. Kasi, mahirap maging jowa yung mag-sobrang yaman. So, yun. Pala kami ni Kuya Will. So, natapos na po natin ang Jojowain or Totropahin with a twist. Kung may mga challenge kayo na gustong ipagawa sa amin, don't forget to comment down. And, Kung gusto nyo yung video na to, give me a big thumbs up. And don't forget to like, comment, share, subscribe. and click the notification bell para updated kayo sa susunod na mga challenge at ng mga video na aking i-upload. So hanggang dito na lang muna. Hi! Bye! Bye!